Kaya mo ko doon, Paul? Ha? Ang ugom? Garong concert? Sige. Baile. Mator ko, pinagamo. Pamuragom. Sige. Maluya, maluya. Manuga sa ano, bigong drink. Tagay mo na. Bigong drink ko ba yun, ba? Bigong drink ako. Anong kanta? So, ano ka na? Akin ka. Ako. Nagsilawan pa. Ha? Silagan pa. Bili mo lang, take mo lang ito muna magbuang. Ano kung uros lang? Ayun, kumura. Ayun mo. Ibig ba natin magaling magwakas? Yung nagkalit Lumabas Bakit na? Alam ko, uros. Mahal pa rin kita. Pakiusap ko sa'yo, marinig mo ba? Magpagaling ka lamang. Siram. Usap ni Harana sa rumbanggay. Ngaruso na ano, gusawan radio. Tindugo na. sa'yo. Ayun mo yan, ito, At ibabalik pa rin, ibabalik ko muli itong araw natin. Umaraw sa kanluran, kumubli. Hindi ako naligaling, hindi ako nangamba. Pagkat alam kong habang buhay, may silang pa. Nasisika. Ano, tawa na. May araw kista nga. Ano, time out. Ano sa mga tungong kanta, yun muna yung